Guys, naghahanap pa kayo ng ulam na masarap, madali lang lutuin at higit sa lahat, budget friendly? Sakto, dahil yan ang ituturo ko sa inyo ngayon. Alam niyo ba, okay na okay yung resulta. Ah? Panhanong panalo. Siguradong taob na naman ang kaldero niyo. O tara, umpisa na natin. Pinakuluan ko lang muna yung balon-baluna ng manok hanggang sa maging malambot ito ng tuluyan. Tabili lang ako ng konting asin dyan, pati na rin ang dahon ng lorel. Yung pagpapakulo ko dito medyo natagalan. Inabot ko ng mga 50 minutes. Depende kasi yan sa quality ng balon-balon na gamit niyo. Maari nyo iba atin, more than 50 minutes yung pagpapakulo. Okay lang yan. Ang importante dapat malambot na to ah, Para hindi naman to parang goma kapag kakainin na natin. Once malambot na, itabi nyo lang muna tong chicken gizzard o yung balon-balonan. At magpiprito na tayo dito ng atay. So pinainit ko lang itong mantika at direktang pinirito ko na, na yung atay ng manok. Itong pagprito, nakakatulong yan para mas mapasarap yung lasa ng atay. Dahil kapag hindi natin natutunan nito, medyo may konting lansa yan, di diba? So itong pagprito ang sa lansa and at the same time, nagbibigay ito ng special flavor dito sa ating dish. Iprito nyo lang hanggang sa mag-medium browning both sides nito. Pagkatapos, itabi nyo lang at mag na tayo. Pagdating sa pag-isa, ito yung tatlong ingredients na lagi natin ginagamit. Uno kini kinigisa dito yung bawang, para mas masarap, ang suggestion ko lang, damihan ninyo yung bawang. Itinuloy ko rin yung pag dito sa bawang hanggang sa mag-umpisa na mag-brown at inilagay ko nung ayong sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas okay yung magiging lasa ng ating niluluto. Pwede kayong kumamit ng kahit anong kulay ng sibuyas dito. Pinalambot ko lang yan at niligay ko lang na itong luya. Itong luya naman, pinitpit ko lang at pagkapitpit ay chin-off ko na. Ginigisa ko lang yan ng mga isang minuto pa at naglalagay ako dito ng tomato paste. Mga 2 to 3 tablespoons lang ko okay hinahan. Ginigisa ko yung tomato paste. Nagbibigay din kasi ng extra na flavor to kapag ginigisa. At nilalagay ko na nga yung balon balunan na, na palambot natin kanina. Mabilis ang kisa ng to, mga isang minuto lang. O yan pang alam, ulam na, diba? O sige, mas pasarapin pa natin to. Naglalagay ako dito ng toyo. At hinahalo ko lang to Siguraduhin nyo lang na madistribute na yung toyo dito sa mga chicken gizzards. At ilagay nyo na rin yung atay ng malok na naprito natin kanina. Itong minunuto natin, dapat mayroong sauce. Kaya naglaragay ako dito ng liquid ingredient. Ito yung lemon lime soda. Gamitin ninyo yung paborito ninyong brand. Pwede rin gumamit dito ng chicken broth or chicken stock or kahit tubig lang. At pabayaan lang natin itong kumulo. Lutuin nyo lang yun ng mga 5 to 8 minutes panghilingin mo na tayo ng dahon ng laurel para may extra aroma at extra flavor na rin. At yun nga guys, no, after mga 5 to 8 minutes, basta tatakpan ninyo, lutuan ninyo, eh. ilagay na natin yung mga gulay. Meron ako dito ang carrots, na da julian ko na, o nahiwa ko nito matchstick pieces. At naglalagay din ako dito ng bell peppers. Alam niyo nagkataon lang kasi na marami nagbigay ng bell peppers sa akin dito sa Pilipinas. Kaya to marami akong nagamit. Pero kung medyo mataas yung pressure ng bell pepper, gamit na lang kayo na ibang gulay, katulad din na ng sayote. Kayo ba? May iba pa ba kayong mga gulay na may isa suggest Pakomet naman. So yan, ituloy yun na yung pagluto ng mga 2 minutes pa. At timplahan nyo na ng patis yan at ng ground black pepper. At yan, halos okay na tayo. Konting halu halo lang muna. At isang tip pa pala ha, kung gusto niyo na medyo malapot yung sabaw, maglagyan na kayo dito ng slurry Inyo yung nilalagay ko ngayon. Combination lang yan ng cornstarch at tubig. Ang gamit ko dyan ay mga 2 and half teaspoons ng cornstarch. Inalo ko lang yan sa mga 3 teaspoons ng tubig. Kung gusto niyo mas malapot, damihan ninyo yung cornstarch. At okay na to. Kayo ba may mga suggestion din ba kayo ng iba pang mga recipe gamit ang atay at balun balun ng manok? Pakomet naman eh. And then guys, ito na yung ating saucy version ng balun-balun na patay ng manok. At guys ha, pakishare naman itong video at pakilike na rin ha kung magustuhan ninyo.